Lagyan ko lang Yun, tubig no? kasi kulang ang tubig. Yan. Yun. Ang buhos ko. Yan. Bili na nga tayo. Ang gusto niya. Pero okay na eh. Gusto niya medyo lambot na konti. Lambot ng konti. Yun, no? May bisita tayo ngayon. Walang iba kundi si Darang Mel. Dar, say hi. Hi! Isa po siya sa pinakamagandang dara ko, no? Sa balat ng lupa. Kapatid po ng mister ko yung asawa niya. Magbilas po kami. So, nandito pa rin yung assistant, no? Yan. Walang iba kundi si Apong Sak. Say hi, Apong Sak! Kaya po, kumusta po? For today's vlog, anong ulamin natin? Anong lulutuin nyo? Gulay, yung nakuha namin talong, magkalabasa, tsaka kamangyang, patola. Gigisa po natin, lagyan namin ng baboy. Tsaka ito po, yung ano ito, torta. Torta o puki-puki? Poki-poki. Ay, ito po. Poki-poki. Yung pong Pusa ka, talong. yung bunganga mo. Baka Ay, ito yung po. bahala mo. Poki-poki. Iluluto Poki. namin ng Poki. Poki. Hindi puki ha, puki. Poki. poki po. Basta tinaputan poki-poki. Poki-poki po. Okay, so titirahin na namin. Kinuha namin sa ano namin, alaman Backyard. namin. Backyard. So, isang magandang morning po. Salamat po sa panonood at walang sawang pagsubaybay, no? Sa YouTube channel namin. Isa pong karangalan ang makapag-vlog po kami, no? At makapagbigay ng saya, lalong-lalo na yung mga nasa abroad, mga OFW, no? So, ibigay ko na ulit yung camera. Salamat po. Magluluto na po kami ngayon. Andito po, iwain na po namin yung luto namin. Dar, anong masasabi mo sa lulutuin nila? Jessie, makikita ka, oh. Si Jessie, Ano, si nasa Jessie, YouTube ka yung na mga yan. puma. Nasa YouTube. Jessie, mo. Rosette. Makakarating ng sanlupalop na ano to, buong mundo. O, tagalong bala, bubulog mula na marinin. Hindi. Ano yan? Ano na? Prot. Anong unang gagawin, ma? Ito, babalatan ko. Balatan mo. Ito, ganito ito. Yun pala yung sekreto rin, no? Yun lang, yun lang. Hindi nakasama yung yung balat. Hindi na, hindi. Di ba mas taas yung balat, ma? Ay, matigas. Ay, hindi. Matigas yung balat niya. Tapos gaganon ito. Saan siya pungasak? Apusak! Pungasak! Ano nangyayari doon? Umalis na si Apusak. Say hi, Eden. Tingnan natin yung rabbit mo. Anong pangalan niyan? Tingnan ko nga yung rabbit. Pakilala mo yung rabbit natin. Anong pangalan? Rabbit luto. Lulutuin mo isang rabbit? Anong pangalan niyan? They're luto rabbit. Ano kasi pangalan ng rabbit mong yan? Donna. Dona. Yung si Dayan, no? Tulog si Dayan. Napagod sa inyo. And then pagod bonbon. Kaya, iga lang siya. Hindi na gumagalaw yung rabbit sa'yo. Huwag away, ha? Huwag away. Okay? Play lang, ha? Napagod yung rabbit. Say hi. Hi. Kabalans! Kabalans! Good. Balik tayo ulit dito sa mga chef natin. Magagandang chef. Ganda naman mga talong. Ang ganda ni Lola. Kakukuwal pa lang ngayon. Kaya pala. So, puro gulay tayo ngayon, no? Puro gulay tayo. Kahapon Sarap na karne. yan, gulay. Kahapon karne. So, ano yung menu natin ngayon? Pinakbet.
At saka poke. Poke. Okay, okay. Mm. Ang talong. Hindi pa yata nakatikim ng poke si Darang Mel. Nakatikim ka na, Dar. Lagyan mo ng Nagluluto rin ng itlog. ganyan si Apong Mel. Mm. Nepo, Uh-uh. nagluluto ka ng ganyan, no po? Nagluluto siya. So, gulay tayo ngayon, vegetables. Masustansya. Buhay probinsya tayo ngayon. Uy, probinsya. Buhay probinsya. Ito, alaman natin ito. Kakukuha ko lang. Anong ginawa mo kahapon na pusak? Natulog daw. Tulog, magdamag. Nahilo nung ano. Nahilo. 4 yung pinlag namin. Apat. Ako rito, Hindi mas naman yung... ako nahilo. Na sumakit lang ang ulo ko kay Apo Ramon. Di ba nung Na-stress ka. hapon daw, ano sabi ni Ethel? Nahilo po ako sa kakaganyan, pero sa ganyan hindi. Oh. Okay lang po. Dahil na pagka lalakad na yung talent fee nyo, Ikot-ikot. magkaka-talent fee kayo dito, kayong dalawa. Nakapot tayo. Okay lang po yun sa ano, ang ikot-ikot lang kasi umiikot na akong umiikot. Ay, hindi ka pwedeng hindi umila na. Kaikot. Mm-mm. Pero sa pagluluto, okay lang po. Gusto mo nga yung ganyan eh. So, balik tayo sa lulutuin natin. Masustansya ngayon, no, yung lulutuin natin. Very nutritious. Ika nga. Bagong pintas. Bago pitas, fresh na pa, ano, no? Tawag dito, galing lang sa backyard. Oo. Fresh na gulay. Fresh na gulay. Kagaya ng 30 to, fresh na fresh po sila. Sa mga fresh nagkakagusto na sa fresh. inyo, sa inyo na po yung 3 to. Mamili po kayo. Eh, hindi po. Totoo. Pili-pili na po kayo, bargain. Oh, may kulot, May kulot. may puti May buhok, po. may kulay dilaw ang buhok. May kulay brown. Hindi pala brown. Brown. Pero pinaka ano dito manghang yung kulot. Yung Toto. kulot. Ay, oo. Kulot. Poke. Poke. Yun lang. Poke. Masarap yan. Bigyan mo daw si misis ko ng poke ma. Oo. Bigyan mo Ilagyan na ko ng ng poke. tatlong itlog. Yun, no? Maganda yung pang ano mo, pambalat mo, pusak Oo, na. matalas. Ha? Matalas Bago po, yan. bago. Kasintalas ng bulsa mo ay ano kasintalas nung ano tawag dito? Yung kating kasintalas ni Apo. Apo Ramon. Kakat ko na lang yan. Kat mo yan. Bad yan, bad. Oh, siya po Ramon. Nagkasugat-sugat kapon, nadapa. Nako, Apo Ramon, Ano, wala ka darling? nang ginagawa. Nadapa ka matanda na pa. kasi eh. Tanda na. Yan, nag-asawa ng matanda. Yan. Pero gumanda si Darang Mel ngayon, no? Oh, sa mga nagkakagusto po, 3 po to, oh. Binabargain ko na. Binabargain Sa po. inyo na po. Ay, buhay santon. Ay, wala na pong bungang santol. Isang buwan na yatang walang bunga. Tapos na Mel, yung ano niya, yung Tapos bunga. na ang Dami, bunga. naulog lang. Sira Di na. ba? Pero maraming nakinabang. Siya pong dabok. ang asawa Wala niya. kayong plastic, Dar at yung ano? Ayun, ating plastic karkita lang yan. Kuha ka saglit tapos. Sandali, buwa ko ng plastic. Yan, Pan natin anuin to. ko na nito. Kumain na. Ganun ba yan? Ang sarap ng hangin dito, oh. Ang sarap ng hangin. Abala ko niya, luto mo kung ngebon. Hindi. Iba. Iba. Lutong Ilocano to. Nagluto kami, sarap. Na Dara, dito lutong Ilocano Dara. Kakaiba to. Ay, gustong-gusto nila. Nagluto ako nung isang araw. Oo. Ako rin, gustong-gusto ko parang gawin ko ng kanin. Ay, Masarap yung luto ng lalo Ilocano. na bago pitas. Manamis. Lagyan mo ng itlog, Mel. Manamis.
Yun, no? Pinapatakip ko kaya po nga. Hugasan naman yan eh. Testing mo muna, may mga langaw. Buti yung baboy, hindi nila. Oo, yung baboy. Yung baboy Kasi po yung ayaw. baboy. Kaya mas importante yung pera po sa. Ay, oo. So, wala kang ginawa kahapon na po sa kundi matulog. Manood ng TV. Pinanood mo yung vlog, yung puso na sagid. Oo, kay pinanood ko Deborah. yun. Pinanood Pwede ko raw na yung lagyan vlog. ng baboy yun, sabi ni Apple. Alin po? Yun. Oh. Hindi kasi kumakain ng Pwede sardinas. po. Baboy. Sino? Sa Tiangge, mura yung ano. Yung sisig. Dito mo lagay po sa. Itapon ko lang to. Hindi, itapon ko na to. Tapon mo na para hindi nakakalat, no? Hindi, itapon ko sa mga manok. Kakain na manok yan? Mhm. Okay. O, Kahit samahan yung mga kita. ano, yung... Rabbit. Ay, mga rabbit kaya. Rabbit. Bigyan mo yung kalahati. Tapos yung kalahati, tapon mo na lang dyan. Alam mo, lahat dito kinakain eh. Lahat na. Ito yung mga chicken po natin, no? Organic po to. So, wala pong ginawa to kundi mangutlog. Yan. So, meron isang lumulukob. Oh, mag-asawa to. Si Gabi tsaka si Sharon. Yun, no? Dito na lang tayo napusak para yung mga rabbit. Diyan po ang pwesto. Yan. So, set aside mo muna yan, ma. Siyempre, tulungan mo si Apusak. O, lagay. Saan natin Doon lalagay? Ay, muna. Dito. Ah, Ano po, malinis Pan. naman yung plastic. yan. Sabay-sabay na yan. Saka, Sabay-sabay mo. Si Apo magluluto ng poke-poke. poke. Yun, no? So, buti hindi na umuwi sila, no? Sila Bonbon. Kasi, Hmm. ano raw, holiday sa ano. Holiday. Sa Martes, Nag-commute lang si Ethel? Oo, maagang umalis. Alas 4 ata. Ay, hindi ko po alam. Namasahe lang? Oo, nag-commit lang. Eh, natin ni Apong Bert. Ay, nag-commit na lang. Mayroon na sakyanan? Meron na. Maagang nag-meeting, nagluto. Yung bawo ninyo. Nagising na rin ako. Parang may nagluluto ka ako. Naamoy ko yung, lumayo ko tinignan ba? Sikap po talaga Ano na si siya Ethel niya pala? po. Gising na si Ethel. Magang nagising. Ito yung mga rabbit natin. Ano lang itong balamong dagis? May dagabi dyan lang. Ginapig. Inapig. Ilan lang yan. 5 yan. Ngayon dalawa na lang po. Dalawa na lang? Oo, namatay yung isa. Yung dalawa hindi na namin nakita. Baka tumakas. Wala na yun eh. Baka di naalala ka rin, bus. Wala na yung dalawa. Matagal na. Nahanap namin sa mga butas-butas. Baka namatay na gano'n. Saan nagpunta po sa? Kasi nanap ko na dyan, wala yung mga baka umano sa mga butas, dumaan. Ano sa kuha rin, bus mo? Nga po, wala na. Dalawa na lang natira. Sagot! Sagot ka. Araw pagkagising tayo ng ay nalis ko na kanya. Ay, nalis nyo na Oo, po. magagabakan mo yung mga puko, naglalaro. Tapos pasok. Napakan, no? Marano na Lola. kumaguli sa simyento. Napakan. Kasi maaga kong nagising. Anong oras ka nagising? Alas 4 yun. Sabi ni Alden po, O Lola, saan po nadapa si Lolo? Ba't may sugat? Sabi ko sa semento. Matanda Ba't na di mo kasi. biluhat? Mga pusak, bigay mo pa yan, yung mga balat saglit. Nandun yung ginapig, oh. Tara. Tingnan natin. Yun, oh, kinakain ng ginapig, oh. Yun, oh. Ay, kinakain mo. Oo. Oo, gusto niya na. Oo.
Yun, no? So maganda po ang mga maganda po yung mga ginapig, no? Nalinis nila yung aming solar. So dati puno ng ano dito, puno ng damo. Tsaka yung oregano naman, inubos din ng ano, rabbit. So wala na po kaming damo rito, inubos lahat. So maganda po silang halaga, no? So dati may binabayaran pa kami ano dito, magbubulot ng dikot. Ngayon wala na. Ito yung naglilinis namin. Si Utoy. Masarap kumain, no? Ang ganda. Nasaan yung isang ginapig? Nakatago doon yung ginapig na isa. Dito sila nagtatago ang pusak, no? So medyo matagal po ang pagproseso ng paghiwa, gawa ng maraming inihiwa. Dalawa po ang lulutuin namin. Dalawang lulutuin namin. Yan, bibi. Tipong bibi. Ba, kompleto dito. Pumunta. Matchin na lang darang kulang, matchin. Namili ako kahapon sa ano. Bibe? Bibe? Kay Edmond yun, yung mga kaibigan niya po. Lulutuin namin. May rabbit kami, ano? Bibe, nanorat ng balangan pakiling. Bulong. Wala nang hindi kinakaya. A few moments later. Yes. Yun, no? Magigisa na po tayo. Hati tayo. Ano to po? Sabayan na po to. Sabayan. Sabayan. Tingnan muna natin mga Ricardo. Ayan. Ayun, no? Tama na yung bawang mo. Mga gulay, oh. Yun, oh. Ganda ng kulay. Gulay. Makulay ang buhay. Siyempre. Yun, oh. Makulay ang buhay. So, dalawa po ka lang to. Sabayan. Dalawang Ibig sabihin, left and right. Ama. May lakad kami eh. May lakad sila. Lakad po kami. So, Kaya nagmamadali po. after ng pagkaluto niya, lalakad kayo. Mamaya na tayo kakain, no? Ha? O kain muna kayo bago Kain yung muna. lakad. Kala ko nagamusal na kayo. Nagpapal na kami. Mamaya Mamaya. na tayo kakain pagdating O kakain natin. yun lang. Sige. Para gag kami maka... Para mamaya na tayo mag-vlog pagkakain tayo. I-edit ko muna to. Nakakuha na tayo ng ano. Tama po sinabi ni Edmond. Kasi nagmamadali kayo, di ba? Saka busog pa tayo. Si Doktor. Kasi itang doktor pa. Gumanda yung nanay ko, oh. Tatakpin muna, no, para yung kamatis. Para lumambot. Ang bango ng ano, kusina. Ganyan pa lang gana namin. Yung sa'yo po sa pakbet. Oo. Pero may napansin ako po sa ka. Ano? Tingnan ko yung napansin ko. Tumalikod ka. Bakit? Ano yun? Ano itong puti na to? Polvo yata to. Polvo. Polvo. Hindi ba? Matira. Matira yan. Muti. Namunggol. Namunggol. Tagalog. Namumuo. Namumuo. Naka-lipstick pa yung mga cook natin, no? Kami hindi ko mag-letter. So medyo magulo po yung acting dito. Umiikot-ikot tayo. Dalawa po yung Ito. pino-coverage ko. Ito. Yun, no? Hindi pa. Huwag mo sa palanggana lang dali. Kailangan may sabaw. Lagyan ng konting asin. Ito pa pala sa mo, Tim. Saka konting asin. Bango? Ang bango. Yung sa'yo ako sa. Yata eh. Kamusta yung sa'yo? Ah. Bayawan ko sa'yo. Ako, cameraman lang ako. Tama na yung kantika. Oo, lagay mo yung baboy.
Ikaw, esperto ka dyan, ha? Oo, yung matitapong ano ko. Huwag mo na lagyan ng mantika po sa. Hindi na. Ayan mo. Ay, puke. Ayos din. Ayan. Masarap, maraming itlog. Okay. Ayan. Hina natin. Ayan. Lumalagay ito kung kaya po nga sa. Lumulok to. Ikaw. Ito yung masarap dito. Gulay. Pinakbet. Bagong pikas po yan. Manalis na yan. Oh. Ang bango. Kahit linuluto ko bago pitas ko. Lagyan ko ng konting bester. So, yung mga gulay natin galing lang sa mga tabi-tabi. No? Oo, gabi pa tabi-tabi yan. Tabi. Tabi-tabi lang yan. So, may nakita ako. Yun! Ang nagwa ko ni Tek, oh. Ang bango. Ang bango. Yung umaling ano? Naamoy mo yung press talaga yung gulay. No? Naamoy mo. Tapos lagyan ko konting baking siyempre. Pampalasa. Konti lang. Sa Koreano, konti lang. Chukum. Chukuman. Yan. O ito hindi mo lalagyan ng kapwa. Lalagyan. Hindi, magic sa... Oh, lagyan ko na. Oo, magic. Magic. Yun sa'yo. Iba yung brand nito. Ako itong brand ko. Ayan, no? Ayan, no? Dalawa-dalawa po tayo ngayon. Pinakbet at saka poke-poke. Ayan, no? So ilalagay mo lang tapos ha. Lagay mo na rin yung balasenas para sunod mo. Lagay ko na rin pala daw. Ah, yung patola ko mamaya na, no? Di ba na, lagay mo na rin. Ah, lagay ko na lahat. Anak ko na. Ako ganyan. Mukhang nakakalimutan ni step by step ni Apo Asa ka. Tikman ko muna. Ayun, no? Talagang gulay na Apo Asa. Tingit ko naman ang uli daw yung Sarap. patola. Oh, libugan mo na naman konti. Yan. Ako hindi ako magkakain mamaya. Puro gulay. Sarap. Marami din yung gulay. Tama na ito. Pwede na. Konti lang. Asin. Lagay ko na ito. Ayun, no? Oo, para tayo sa... Ang dami. Magkakanin mamaya. Ang dami. Puro gulay ako. Ayun, no? Pwede na ito. Pwede na yung sa'yo. Ang natin. Teka, kukusin muna natin yung ano. Okay na. Okay na yan. Kuskusin ko muna ito. Sige. Ito nga po nga, mga ilang minutes to, saglit lang to. Kasi ito, hindi overcook, kailangan yung medyo crunchy siya. Oo. A few moments later. Diyan lang po sa. Yapo na yung bring mo kami, bring na at tayo. Ang gusto niya. Pero okay na eh. Gusto niya medyo lambot ng konti. Lambot ng konti. Tingnan natin. Yun po, talagang kumukulo na siya. Mga 3 minutes. 3 minutes. A few moments later. Ano niya?
Ito yung poke-poke. Oh, ang ganda, ang ganda. Wait, A few moments later. So, ito po yung finished product, no? Yung inihiwa-hiwa nila kanina. So, ito po yung magigiting nating mga kusinero. Chef ng bayan. So, may lakad po sila ngayon. So, mamaya po kami kakain. Oh, babay muna kayo. Siyempre, may babay lakad na po. po. Mamaya po. Babalik po kami mamaya. May lakad lang po kami. Nagamsal na po kami. Ano na, tanghalian na po. Tanghalian na po to. See you mamaya, no? Kaya maaga kaming nagluto, alis kami. Yes. Babay po. Bye-bye po. Yun, no? See you again. Yun, no? Ang ganda, oh. Uy. Sarap yan, sarap. Uy. Yan po.